Kapag nakaramdam tayo ng sobrang kasiyahan sa piling ng karelasyon natin, madalas nakakalimutan natin ang ating sarili. Dahil sapat na yung nakikita natin silang masaya nang dahil sa ibinibigay natin sa kanila. Dear Papa Dudut, ang sabi nila kapag nagmahal tayo ay palaging dapat na may natitira para sa sarili natin. Kaya lang nakakalimutan natin gawin yon lalo na kapag masaya tayo sa ginagawa natin. Magandang araw sa inyo Papa Dudut at sa mga kastorya nating nakikinig ngayon. Ako nga pala si Lester, 29 years old, taga Valenzuela at nagtatrabaho sa isang advertising company. Ito ko lang na-discover ang inyong YouTube channel nang marinig ko na pinapakinggan sa kantin namin ang inyong channel. At mula nga noon Papa Dudut ay nag-enjoy na ako na abangan ang bawat sulat na inyong binabasa. Kaya naisipan ko na rin na sumulat at magbahagi ng aking kwento ng buhay. Hindi ito masyadong madrama o nakakakilig pero sigurado ako na marami itong aral na maiiwan sa mga kastorya nating nakikinig ngayon. Papa Dudut, nagkakilala kami ng girlfriend kong si Iya sa isang birthday celebration ng common friend namin. At dahil maraming umattend doon na may kanya-kanyang date, kaming dalawa ni Iya ang naging tampulan ng tukso. Nirereto kasi kami sa isa't isa ng common friend namin at ng iba pang bisita doon. At aaminin ko na rin na sa unang beses pa lamang na nag-ausap kami ni Iya, attracted na kaagad ako sa kanya, Papa Dudut. Bukod kasi sa maganda siya ay makulit din talaga siyang babae. Maingay at para bang hindi nauubusan ng baong kwento para sa araw na yon. Kaya nga bago matapos ang araw na yon ay kinuha ko na rin ang cellphone number niya at inadd ko na siya sa Facebook. At dahil hindi naman ako torpe na lalaki ay niligawan ko na rin siya at hindi nga nagtagal ay naging girlfriend ko na si Iya, Papa Dudut. Sa unang buwan pa lamang ng relasyon namin ay pinaramdam ko na kaagad kung gaano ko kamahal si Iya. Madalas ko siyang binibigyan ng mga regalo at dinidate sa mga lugar na hindi pa niya napupuntahan. Natutuwa talaga ako kapag nakikita ko kung gaano siya kasaya sa ginagawa ko para sa kanya, Papa Dudut. Kaya naman sa first monthsary namin ay niregaluhan ko siya ng isang mamahalin na set ng makeup. Tuwang-tuwa si Iya nang mabuksan niya ang regalo ko. At sinabi niya na hindi niya raw in-expect na makakatanggap siya ng ganoon mula sa akin. Hindi niya inaasahan na bibilhan ko siya, Papa Dudut, ng mamahaling makeup kit. Para sa akin naman ay hindi big deal yon dahil ang mahalaga ay napasaya ko ang girlfriend ko. Babe, ang ganda pala dito sa Tagaytay, no? Ang wika ni Iya. Sa isang park kami sa Tagaytay noon nagde-date para sa aming first monthsary. Oo, tambayan ko to kapag nai-stress ako sa trabaho. Kahit na medyo mahaba ang biyahe, worth it naman kasi relaxing ang view. Saka malamig pa ang hangin. Tugon ko naman. Ang sarap siguro magkaroon ng bahay bakasyonan dito. Ang wika niya ulit. Alam mo, pangarap ko yan, babe. Siguro kapag nagkaroon na tayo ng sarili nating bahay, pwedeng pag-ipunan na rin natin ang pambili ng bahay bakasyonan dito sa Tagaytay. Ang turan ko. Next naman, babe. First monthsary pa lang natin, ang dami mo na kaagad plano. Nakangiting sabi niya. Siyempre kasi doon din naman tayo papunta, hindi ba? Pagkatapos ng first monthsary natin, anniversary naman. Ang kasunod noon, kasal naman natin. Tapos sigurado ako na meron na tayong sariling bahay noon. Kaya bahay bakasyon na naman dito sa Tagaytay ang susunod nating paplanuhin pag-ipunan. Tugon ko. Pero thank you talaga sa makeup set na niregalo mo sa akin. Talagang kinuntsyaba mo pa ang kapatid ko para lang malaman talaga ang pangarap ko na makeup set. Ang sabi pa ni Iya. Wala yun. Basta para sa babaeng pinakamamahal ko. Handa akong ibigay ang lahat. Ang sabi ko naman. Papa Dudut, may kamahalan talaga ang makeup set na ibinigay ko noon kay Iya.
Pero para sa akin ay hindi mahalaga ang presyo ng bagay na yon. Lalo na at first month rin namin yon ni Iya. Kaya naman gusto ko talaga na gawing espesyal ang araw na yon para sa aming dalawa. Kaya bukod sa picnic namin sa Tagaytay ay dumaan din kami sa isang kilala na kainan ng bulalo doon. Medyo pricey din ang pagkain doon lalo na at may live band na tumutugtog sa may stage. Ako lahat ang gumastos ng para sa buong araw ng date namin ni Iya. Ang sabi niya ay magsishare siya kahit sa panggas man lamang ng kotse ko pero hindi na ako pumayag papadudot. Makita ko lang kasi na napasya ko siya sa date namin ay pakaramdam ko ay sulit na ang lahat ng nagastos ko para sa araw na yon. Hindi lang yon ang unang beses na nagregalo ako ng mamahaling bagay kay Iya. Bawat month rin namin ay may binibigay akong mga material na bagay sa kanya at kumakain kami sa mamahaling restaurant. Gusto ko kasi talaga na gawing memorable ang mga araw na yon para sa aming dalawa. At sa loob ng isang taon na relasyon namin ay naramdaman ko naman na kahit papaano ay na-appreciate niya ang ginagawa ko para sa kanya, Papa Dudut. Sobrang mahal ko na talaga si Iya noon at natatakot ako na bigla na lamang siyang mawala sa akin. Natatakot ako na baka magsawa na lamang siya sa kung ano ang meron kaming dalawa. Babe, masaya ka pa ba sa akin? Medyo seryosong tanong ko habang nasa may tabi kami ng dalawa. Ano bang klaseng tanong yan? Alam mo babe, hindi naman naabot sa isang taon ng relasyon natin kung hindi na ako masaya sa'yo. Saka sa sobrang effort mo sa bawat monthsary natin hanggang sa ngayon, na first anniversary natin, sa tingin mo ay magsasawa talaga ako sa'yo? Tanong niya. Doon nga ako mas natatakot eh. Baka nagsasawa ka na sa akin kasi sobrang clingy ko na boyfriend tapos madrama pa minsan. Pagtatapat ko sa kanya. Hindi mangyayari yon kasi sobrang mahal na kita babe. Pangako niya sa akin. Ang sarap naman pakinggan nun. Oo nga pala babe, bago matapos ang gabi ng first anniversary natin, eto nga pala yung regalo ko para sa'yo. Uwi ka ako bago ko inabot ang regalo ko para sa kanya. Kaagad niya yung excited na binuksan, Papa Dudut. Mukhang tablet to ah. Ala, tablet nga. Pero teka babe, bakit ito yung model na binigay mo sa akin? Tanong niya nang mabuksan ang box na regalo ko. Hindi ba yan yung table na gusto mong bilhin dati pa? Tanong ko. Oo nga, pero may lumabas ng bagong model nito ah. Sana yun na lang ang niregalo mo sa akin. Medyo dismayadong tugon niya. Ay oo, nakita ko nga yun. Kaya lang kasi nang lumabas ang bagong model na yon, nabili ko na yung tablet na hawak mo. Sorry, dispense ako sa kanya. Hi, ayos lang. Nandito na eh. Salamat babe, happy anniversary. Tugon ni Iya. Papadudot, si Iya po yung tipo ng babae na medyo maluho pagdating sa mga material na bagay para sa sarili niya. Ako naman yung tipo na tinitipid ko madalas ang sarili ko para lamang mabili ko ang bagay na gusto ni Iya. Pero dati na rin talaga akong matipid dahil mas gusto ko ang mag-ipon kesa bumili ng kung ano-ano. Kung may pinagkakagastusan man ako noon para sa sarili ko, yun ay ang pagbabakasyon sa iba't ibang lugar. Nang maging kami ni Iya ay naramdaman ko na iba pa rin talaga yung palagi akong may kasama sa lugar na gusto kong mapuntahan. Iba pa rin yung kasama ko, ang espesyal na tao sa buhay ko. Iba yung saya na hatid nito sa akin lalo na sa tuwing makikita ko ang ngiti sa mga labi niya. Kaya nga binibigay ko talaga kay Iya ang mga bagay na alam kong makapagpapasaya sa kanya. Ganon kasi talaga ako magmahal, Papa Dudut. Minsan lang pero bigay todo. Kaya nga pagkatapos ng isang linggong bakasyon namin ni Iya sa isang beach resort para sa aming first anniversary ay binili ko rin ang tablet na gusto ni Iya nang makabalik na kami sa Maynila. Ibinigay ko rin kaagad sa kanya nang magkita kaming dalawa kinabukasan yon. Hindi ko na rin binawi pa ang nauna kong tablet na ibinigay sa kanya. At ang mga ngiti ni Iya sa mga oras na yon ang muling bumuo sa araw ko, Papa Dudut.
Papa Dudut, kahit na napapansin ko na ako lang talaga ang mahiling magbigay ng regalo sa aming dalawa ni Iya, ay ayos lang sa akin yon. Wala akong nakikitang issue at para sa akin ay normal nang maging mas ma-effort ang lalaki pagdating sa pakikipagrelasyon. Nakikita at nararamdaman ko naman na na-appreciate ni Iya mga effort na ginagawa ko para sa kanya. Doon pa lamang sa part na yon ay masaya na talaga ako. Para bang nasusuklian na ang lahat ng ibinibigay ko sa kanya. Saka nakasanayan ko na rin naman na hindi ako nakakatanggap ng kahit na anong regalo mula sa girlfriend ko. Papa Dudut, hindi basihan ang pagmamahal ng mga regalo o material na bagay para sa akin. Nagkataon lang talaga na ganoon akong magmahal, yung binibili at binibigay ko ang lahat ng gusto ni Iya. Palagi naman siyang nagpapasalamat sa mga regalo ko sa kanya, palagi niya akong niyayakap at sinasabihan ng ako lang ang lalaking mamahalin niya sa habang buhay. At nang dahil doon, Papa Dudut, ay mas lalo kong nararamdaman na habang tumatagal ang relasyon naming dalawa noon ay mas lalo ko siyang minamahal. Kaya ginawa kong lahat para maibigay sa kanya mga bagay na gusto niya kahit pa nga minsan ay hindi na pasok sa budget ko. Grabe, babe, nabusog ako dun sa kinain nating pizza saka pasta kanina. Mabuti na lang at nagaya ka munang maglakad-lakad tayo bago manood ng sine. Kasi baka antukin ako sa pelikula na panoorin natin mamaya, ang wika pa ni Iya. Yun nga rin ang naisip ko, saka gusto ko rin kasi na makasama ka pa ng mas mahabang oras. Tamba kasi kami ng mga deadline ngayon darating na linggo. Kaya baka hindi kita masundo sa opisina ninyo, kaya wabawi na kagad ako sa'yo. Tugon ko naman. Ang sweet naman talaga ng babe ko. Teka, samahan mo pala muna ako sa loob ng jewelry shop na yon. May titingnan lang ako. Wika niya. Pumasok kami noon sa isang kilala na mamahaling jewelry shop. At may tinanong na rilo si Iya sa isang sales lady doon. Yung gold watch po ba na pambabae ang tinutukoy ninyo? Naku ma'am, nabili na po yung kalinang umaga lang. Sayang at naunahan kayo. Pero ang alam ko po ay may isa pa pong paparating sa store namin bukas ng umaga. Pero mabenta po kasi talaga yun eh. At marami ang nag-aabang. Limited edition lang po kasi ang design ng relo na yun ma'am. Ang wika ng sales lady. Magkano ba yung watch na yun miss? Tanong ko. 9,899 po yun. Sagot ng sales lady. Grabe babe, ang mahal pala ng relo na yun ano? Halos 10,000 na ang halaga. Gulat na sabi ko. Limited edition nga raw kasi ang design nun babe. Saka ang ganda. Pinakita ko na sa iyo ang relo na yun dati. Babe, di ba ang sabi mo? Wala ka pang naiisip na regalo sa akin para sa next monthsary natin? Yun na lang kaya ang regalo mo sa akin? Tanong pa ni Iya. Babe, medyo mahal kasi ang relo na yun eh. Saka hindi kasi papasok ngayon sa sweldo ko ang incentive namin kaya baka kulangin ang pera ko. Iba na lang ang ipabili mo sa akin babe. O kaya, pumili ka na lang ng ibang design ng relo dito. Yung hindi kasing mahal ng gusto mo tapos ako na lang ang magbabayad. Suggestion ko. Sige na nga, wag na. Salamat sa pag-asi sa amin miss ha. Nasabi na lang ng girlfriend ko na si Iya. Papa Dudut, ramdam ko sa boses at kilos ni Iya na mga oras na yon ang labis niyang pagtatampo sa akin. Hindi na kasi siya umiimik sa ilang oras na magkasama kami hanggang sa pag-uwi namin sa bahay nila. Nang maihatid ko nga siya sa bahay nila ay hindi man lang niya ako hinalikan pagkatapos niyang magpaalam. Sobra tuloy akong na-guilty noon dahil pakiramdam ko ay may mali akong nagawa sa kanya. Tinawagan ko rin siya nang makauwi na ako sa place ko pero hindi siya sumasagot. Nag-text lamang siya na gusto niya na raw matulog kaya hindi niya masagot ang tawag ko. Papa Dudut, hindi rin ako nakatulog ng maayos ng gabi na yon. Kaya naman kinabukasan ay pinuntahan ko ang jewelry shop na dinaanan namin ni Iya. Sakto naman nakalalagay lang doon ng relo na sinasabi ni Iya. At kahit nagdadalawang isip pa ako ay binili ko na yon gamit ang pera na matagal ko nang iniipon. At dahil hindi sinasagot ni Iya mga text o tawag ko ay dumiretso ako sa bahay nila pagkatapos ng trabaho ko. Nung una ay nakasimangot pa siyang nakikipag-usap sa akin. Pero nang maibigay ko na sa kanya ang regalo kong relo, ay kaagad na gumuhit ang ngiti sa mga labi niya at niyakap ako ng mahigpit.
Paulit-ulit siya nagpapasalamat sa akin at sinabing mahal na mahal niya ako. Doon na tuluyang gumaan ang pakaramdam ko, Papa Dudut, kasi alam ko na hindi na galit sa akin ang babaeng mahal ko. Nung una, Papa Dudut, ay siya lang din ang madalas kong nireregaluhan o binibigyan ng material na bagay. Pero nang halos 2 taon na ang aming relasyon ay pinakilala niya na ako sa buong pamilya niya bilang boyfriend niya. Pati ang mga ito ay nakakatanggap na ng mga regalo mula sa akin, lalo na sa mga espesyal na okasyon. Yun ang paraan ko para magustuhan ako ng pamilya niya. Nandito ka lang pala, Lester. Akala ko ay nakauwi ka na. Uwi ka ni tita, ang mama ni Iya. May family gathering kasi sa bahay nila at nakatayo ako sa may terrace habang si Iya ay kumukuha ng maiinom. Maaga pa naman po tita, saka may dala naman po akong sasakyan. Kaya ayos lang kahit medyo late na akong makakauwi. Nakangiting tugon ko. Mabait si tita at magaan ang loob ko sa kanya. Salamat nga pala dun sa niregalo mo sa akin na conventional oven. Makakapag-bake na rin ako ng mga malalaking cake sa wakas. Alam mo, hobby ko kasi talaga yun eh. Kahit nung dalaga pa lamang ako. Yun nga lang, hindi naman na sa akin ni Iya. Ang hilig at ang galing ko sa pagluluto. Pagkakwento pa ni tita. Nabanggit niya rin po yan sa akin. Sinubukan naman daw po niya mag-bake pero palagi lang daw palpak ang resulta ng mga gawa niya. Kaya hindi na niya inulit pa. Natatawang wika ko. Sinubukan ko rin siyang turuan pero wala talaga. Tamad din talaga siyang magluto. Lester, may tanong pala ako ha. Mahal ba yung air fryer? Tanong ni tita. Depende po sa brand tita. Meron pong mahal at meron din naman pong medyo mura lang. Bakit po? Gusto niyo po ba na magkaroon ng air fryer? Tanong ko rin. Oo sana, kaya lang ayaw naman akong ibili ni Iya. Gastos lang daw yon, lalo na sa kuryente. Tugon pa ni tita. Sige tita, wag po kayong magalala. Ako na lang ang bibili ng air fryer para sa inyo. Ang wika ko. Naku, wag na, nakakahiya naman sa'yo. Ano ka ba? Ang sabi naman ni tita. Ayos lang po yun tita, wag po kayong mag-alala. Basta next week po ay ibibili ko po kayo ng magandang klase ng air fryer. Pangako ko sa kanya. Papa Dudut, hindi naman po si Iya ang first girlfriend ko pero sa lahat ng mga naging girlfriend ko noon ay kay Iya po talaga ako pinaka nag-effort. Yung tipo na hindi lang si Iya ang niligawan ko kung hindi halos pati na rin ang buong pamilya niya. Bukod sa Pasko, bagong taon na fiesta ay madalas din akong nasa bahay nila kapag may magbe-birthday. Palagi rin ako may dalang cake at regalo para sa kung sino man ang may birthday sa pamilya ni Iya. Siguro ay naramdaman din nila na medyo mapagbigay akong tao. Kaya ang ilan sa kanila ay nagre-request na kung anong regalo ang gusto nilang matanggap mula sa akin. May nagre-request ng PS4, cellphone, ring light, Instax camera at kung ano-ano pang bagay. At ang pinaka mahal ko yatang nabili para sa kanila ay ang 10 cubic feet na refrigerator na para sa 60th birthday ng papa ni Iya. Hindi ko alam kung request ba talaga yon ng papa niya pero ang sabi kasi ni Iya noon ay matagal na raw gusto ng papa niya na palitan ng luma nilang refrigerator. Kaya yun na lamang ang binigay ko na regalo sa papa niya. Sa totoo lang, Papa Dudut, nagsisimula na rin maubos ang pera na iniipon ko para sana sa papasukin kong negosyo noon. Wala kasi na maging kami ni Iya ay madalas ko na yung nagagalaw at nababawasan. Hanggang sa hindi ko na nga namalaya na lampas na sa kalahati na pala doon ang nababawas ko. Minsan nag-worry na rin ako sa sobrang paggastos na ginagawa ko para kay Iya at sa pamilya niya. Pero sa huli ang iniisip ko na lamang at least ay napapasaya ko si Iya at ang mga taong mahalaga sa kanya, Papa Dudut. Papa Dudut, alam ng mga malalapit kong kaibigan kung gaano ako mapagbigay sa girlfriend ko at sa pamilya niya. Minsan nga ay tinutukso na rin nila ako na ang lakas ko na raw maka-sugar daddy. Hindi naman ako naiinis o napipikon dahil alam ko naman sa sarili ko na hindi totoo yon. Ginagawa ko lang ang bagay na makapagpapasaya sa taong mahal ko. Papa Dudut, malapit nang magdalawang taon ng relasyon namin ni Iya nang makaramdam ako ng kakaiba sa kanya. Madalas pa rin naman kaming magkasama pero para bang hindi na siya ganun kasaya sa akin. Minsan nga ay parang napipilitan na lamang siyang makipag-date sa akin. Nasabi ko yon dahil sa tuwing yayayain ko siya noon
na kumain kami sa labas ay may mga dahilan siyang ibinibigay para hindi makapunta. Nung una ay naiintindihan ko yon, Papa Dudut, dahil kakalipat lang niya ng trabaho sa isang bagong kumpanya. Pero nagsimula na talaga akong mag-isip ng hindi maganda nang isang beses ay bigla na lamang niyang kinansel ang date naming dalawa. Ang sabi niya ay may lakad sila ng mama niya kaya hindi ko na siya kinulit pa. Kaya lang Papa Dudut, nakita siya ng isang common friend namin na nasa mall at nasa loob ng isang laptop store habang may kasamang ibang lalaki. Hindi naman daw sana bibigyan ng common friend namin ng mali siya ang nakita niya, pero iba raw kasi ang sweetness ng dalawa. At nang batiin niya raw si Iya ay para daw nagulat ito nang makita ang common friend namin. Nang araw na yon ay tinext ko rin si Iya, Papa Dudut. Sinabi ko sa kanya na sana masaya ang araw niya kung sino man ang kasama niya. Pero kinagabihan ay nagulat ako sa pagdalaw niya sa apartment ko, at nung una malamig ang pakikitungo ko sa kanya kasi nga ay masama ang loob ko. Alam ko na nararamdaman niya yon, kaya napatanong na rin siya sa akin nang mag-usisa ako kung sino ba talaga ang kasama niya at ano ang ginagawa nila. Sorry na babe, huwag ka na magalit sa akin ha, paglalambing ni Iya. Hindi ako nagagalit, nagtatampo lang. Kung wala pa palang makakakita sa iyo na kaibigan natin, hindi ko malalaman na may kasama ka na palang iba, ang wika ko sa kanya. Pinag-iisipan mo ba ako ng masama? Tanong niya. Hindi nga babe, hindi ko lang maiwasan magtampo kasi dapat tayo magkasama kanina. Tapos may ibang lalaki ka na palang kasama na hindi mo pa sinabi kaagad sa akin. Tugon ko. Kaya nga nagsosorry na ako sa iyo kasi alam ko na may mali din talaga ako. Eto oh, binili ko para sa iyo. Sabi ni Iya na may nilabas mula sa bag niya. Ano yan? Tanong ko. Case para sa cellphone mo. Napansin ko kasi na luma na yung ginagamit mo ngayon, kaya naisipan kitang bilhan kanina. Peace offering ko na rin to babe, kaya huwag ka nang magtampo please. Ayoko kasi na nagagalit ka sa akin. Ayoko nang pinag-iisipan mo ko ng masama. Sorry na talaga babe. Huwag na tayong mag-away pa. Paglalambing pa niya. Hi, sige na. Hindi na ako nagtatampo. Pero sana ay huwag mo nang ulitin yon. Hindi mo naman kailangan na i-report sa akin kung sino ang madalas na kasama mo. Pero kung lalaki yon na hindi ko kilala, i-text o i-chat mo man lang sana sa akin para hindi ako mag-isip ng kung ano-ano. Tugon ko. Papa Dudut, hindi natupad ni Iya ang pangako niya sa akin, at ang masama pa doon ay mas naging madalas ang pagtatalo naming dalawa. Isa lang din ang dahilan kung bakit kami madalas na nag-aaway. Yon ay ang katrabaho niya na si Alvin. May ilang beses pa kasing naulit na hindi siya nakasipot sa date naming dalawa, at malalaman ko na lamang na si Alvin ang kasama niya. Marami naman siyang binigay na dahilan sa akin, kaya siya sila lang daw ang magpartner sa trabaho kaya madalas silang magkasama. Na tinitrain lang daw siya ni Alvin at dapat daw ay hindi ko binibigyan ng mali siyang pagiging magkatrabaho nilang dalawa. Sa aming dalawa, Papa Dudut ni Iya, ay palaging ako ang tumitiklop at nanunuyo sa tuwing mag-aaway kami noon. Ayoko na kasing palakihin pa ang gulo na yon. At isa pa ay ayoko rin talagang mawala sa akin si Iya. Kaya naman binibigyan ko siya ng mga regalo, pagkain o bagay na alam kong gusto niya para lamang magkaayos kaming dalawa. Minsan nga ay hindi ko na alam kung nagtatanga-tangahan na lamang ba ako ng panahon na yon, Papa Dudut. Dahil kahit nararamdaman ko na ang unti-unting panlalamig sa akin ni Iya, ay patuloy pa rin akong kumakapit sa relasyon naming dalawa. Pero lahat ng pagtitiis at pilit na pagkapit ay palaging may hangganan. Iya, may problema ba tayo? Tanong ko sa kanya. Bakit ba palagi mo nalang tinatanong yan sa akin? Ilang beses ko bang sasabihin na wala? Naiinis na sagot niya. Bakit palagi ka nalang ganyan sa akin? Palagi na lang mainit ang ulo mo sa tuwing magkasama tayo. Palagi ka na lang nagtataas ng boses sa tuwing magkausap tayong dalawa. Wika ko. Kasi nga ang kulit mo, Lester. Nakakasawa na yung mga sinasabi at kadrabahan mo. Alam mo siguro kailangan ng bigyan muna natin ng space ang isa't isa. Lester, mas mabuti pa kung mag-break muna tayo. Suhestyon niya. Eh teka Iya, huwag namang ganun. Bakit break ka agad kung pwede naman nating pag-usapan to ng mas maayos?
Kung gusto mo ng space, sige. Huwag muna tayong magkita ng ilang araw, pagkatapos na ayusin natin ang relasyon natin dalawa. Sad ko. Pero wala na nga dapat na ayusin dahil ayoko na, Lester. Hindi na kita mahal, ang sabi niya. Hindi totoo yan. Nabibigla ka lang sa mga sinasabi mo, Iya. Maayos pa natin to, alam ko. Naluluhang wika ko. I'm sorry pero wala na talaga. Wala nang pag-asa na maayos pang relasyon nating dalawa. Sinubukan ko naman eh. Sinubukan ko na ibalik ang kung anumang espesyal na nararamdaman ko para sa'yo. Pero wala na talaga. At mas pahihirapan lang natin ang mga sarili natin kapag pinatagal pa natin to. Tugon niya. Iya, huwag naman ganito. Mahal na mahal pa kita tapos eh bigla mo na lang kung iiwanan sa ere. Bakit ba kasi hindi muna natin subukan? Alam ko na napapadalas ang away natin pero naaayos din naman natin kaagad, hindi ba? Giit ko pa. Dahil napipilitan na lamang ako sa mga pakiusap mo noon. Paano ko hindi papayag na makipag-ayos sa'yo? Eh ang dami-dami mong binibigay na kung ano-ano sa akin. But this time, Lester, sorry pero ayoko na talaga. Tapusin na lang natin ang lahat ngayon. Uuwi na ako at huwag mo na akong ihatid. And please lang, huwag mo na rin sana akong tatawagan o pupuntahan pa sa bahay namin. Pagwawakas niya sa relasyon naming dalawa. Papadudot nang tumayo si Iya at naglakad palabas ng restaurant ay kaagad akong dumukot ng pera sa bulsa ko at iniwanan sa lamesa. Hindi ko alam kung magkano ang naiwan kong pera doon pero sigurado ako na labis-labis na yon para sa mga in-order naming pagkain na hindi naman nagalaw ni Iya. Mabilis ko siyang sinundan sa paglalakad niya pero nang hawakan ko ang kamay niya ay bigla niya akong sinampal. Sinagawan niya pa ako at sinabi na tumigil ako sa ginagawa kong pagsunod sa kanya. Pero hindi pa rin ako nakinig, Papa Dudut, patuloy ako sa pagsunod sa kanya hanggang sa halos lumuhod na akong pinipigilan siya sa paglalakad palayo. Mabuti na lamang at nasa labas na kami ng restaurant noon. Pero may ilan pa rin tao ang napapatingin sa amin. May ilan din sa kanila ang may hawak na cellphone at parang kinukuhanan ako ng video habang nakayakap sa mga binti ni Iya. Doon mas nainis si Iya kaya halos itulak at sipain na niya talaga ako. Mapabitaw lamang ako sa mga binti niya. Hanggang sa naiwan na nga akong umiiyak sa may gilid ng kalsada. Hindi pa rin kagad ako sumuko, Papa Dudut, dahil gumawa pa ako ng paraan para magkabalikan kaming dalawa. Pumunta ako sa bahay ni na Iya pero hindi niya naman ako kinakausap. Tanging ang mga magulang at kapatid niya lang ang nakakausap ko at sinasabing bumalik na lamang ako sa ibang araw. Sa tuwing pupunta rin ako sa bahay nila ay may dala-dala akong iba't ibang regalo. Pagkain o bulaklak na para kay Iya. Lahat yon ay iniiwan ko sa bahay nila kahit na hindi ko man lang siya nakikita. May dalawang buwan din akong nagpabalik-balik sa bahay ni na Iya, Papa Dudut. Sinusubukan ko siyang tawagan pero hindi niya sinasagot. Naka-ignore na rin yata mga message ko sa kanya sa Facebook Messenger dahil hindi niya na yon sinisin. Hanggang sa mabalitaan ko na lamang na may bago na siyang boyfriend. At ang lalaking pinalit niya sa akin ay walang iba kung hindi ang katrabaho niyang si Alvin. Doon ako unti-unting nagsimulang matauhan sa mga katangahan na ginagawa ko para kay Iya, Papa Dudut. Ilang gabi pa rin akong umiiyak noon hanggang sa mabawasan na ang sakit na nararamdaman ko. Siguro ay kailangan ko lang talagang iiyak ang lahat ng sakit at isampal sa sarili ko ang katotohanan na hindi na talaga kami magkakabalikan pa. Kasi nang makita ko ang mga picture ni na Iya at Alvin na magkasama sa kanyang Facebook account, ay doon ko nagsimulang maramdaman na kailangan ko na talagang tanggapin ang lahat. Kailangan ko nang tanggapin na hindi na kami magkakabalikan, lalo na nang makita ko kung gaano kasaya si Iya sa tabi ni Alvin. Hindi ko alam kung anong mga ginawa at binigay ni Alvin kay Iya para maagaw nito ang babaeng mahal ko. Kung paano napantayan at nahigitan ni Alvin ang mga nagastos ko para kay Iya. Gusto kong tanungin si Iya kung ano ang meron kay Alvin na wala ako para ito ang piliin niya. Pero mas pinili ko na lamang ang manahimik at tanggapin ang masakit na katotohanan, Papa Dudut. Pinili ko na lamang na hindi na sila guluhin pa.
Ngayon Papa Dudut na may ilang taon na rin ang nakalipas mula na maghiwalay kami ni Iya ay masasabi ko na sobrang naka-move on na talaga ako mula sa kanya. Hindi na rin kami nag-uusap pa at hindi ko na rin binawi pa ang mga gamit na ibinigay ko sa kanya. Natatawa na nga lang ako sa tuwing babalikan ko ang naging relasyon naming dalawa. Kung paano ako nasaktan at nagpakatanga sa kanya noon. At kung paano ko siya ginastusan para lamang maiparamdam ko sa kanya ang pagmamahal ko. Iniisip ko na lamang ngayon na nag-invest ako sa isang negosyo na hindi tumubo at nalugi na lamang ang lahat. Para kahit papaano ay hindi ko na pinanghihinayanganan pa ang mga nagastos ko para kay Iya at sa pamilya niya. Marami rin naman akong natutunan sa naging relasyon naming dalawa, Papa Dudut, na dapat sa tuwing magmamahal tayo ay palaging mas malaki ang porsyento ng pagmamahal na maiiwan para sa ating sarili kesa sa ibang tao. Salamat po pala ulit sa pagbibigay ng chance na makapag-share ako ng kwento na sana ay nakapag-iwan ng aral para sa araw na ito. Ang lalaking minsan nagmahal ng todo-todo, Lester. Alam po ninyo may taong mapagsamantala lalo na kapag alam nila na masyadong mabait ang taong nagmamahal sa kanya. Sa kwentong ibinahagi ni Lester sa araw na ito ay nakita natin ang dalawang mukha ng pag-ibig. Ang isa na ang gusto ay magbigay at magmahal. At ang isa naman ay ang gusto lamang tumanggap at magsamantala. Normal nang ibigay natin ang mga bagay na gusto natin sa taong mahal natin. Normal nang pasayahin natin sila sa paraan na alam natin, pero sa bawat relasyon ay dapat marunong pa rin tayong tumimbang at magtira ng respeto at pagmamahal para sa sarili natin. Palagi mong isipin ang sarili mo at kinabukasan nang hindi kasama ang taong mahal mo. Dahil pwede na kagaya ng nangyari sa kwento ni Lester, ay magising ka na lamang isang araw na nag-iisa ka na sa buhay at hindi ka na mahal ng taong mahal mo. Salamat Lester sa pagbabahagi mo ng kwento ng iyong buhay. Medyo nakakainis nga ang mga pangyayari sa sulat mo, pero marami ka namang aral na naiwan para sa ating mga kastorya. Isa na nga doon ay ang palagi nating isipin at mas mahalin ang ating mga sarili kesa sa ibang tao. At sa mga tao na kagaya naman ni Aya, iwasan nating maging bilmoko na tipo ng tao. Pwede naman tayong maglambing ng mga bagay na gusto natin na ibigay sa atin ng partner natin. Pero kapag hindi na kaya ng partner natin ay huwag na nating ipilit pa na hingin sa kanila. Huwag mong ibaba ang sarili mo para lamang maibigay sa iyo ang material na bagay na gusto mo. Pag sumikapan mo ang lahat para sa sarili mo. Muli maraming salamat Lester at umaasa ako na matatagpuan mo rin ang babaeng hindi na sasamantalahin ang kabaitan mo at yung babae na willing kang mahalin hanggang sa habang buhay. Hanggang sa muli ako po ang inyong si Papa Dudut. Huwag kalimutan na mag-like, share and subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang buhay ay mahiwaga. Laging may lungkot at saya sa Papa Dudut Stories. Laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan dito ay pakikinggan ka. Dudut Stories, kami ay iyong kasama. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal. Papa Dudut Stories.